tayong mga Filipino, likas na palabati. Sanay rin tayong makipagkamay. Pero dahil na rin sa COVID pandemic, isinusulong ang pagbati na hindi na kailangan pang makipagkamay. Ang pambansang pagbati. Ito ay ang pagdampi ng kanang palad sa gitnang bahagi ng dibdib, kasabay ng bahagyang pagyukod ng ulo o paibabang tingin, at pagsambit ng mga salitang nagpapahayag ng pagbati, paggalang o pagpupugay. Pagkatapos nito ay ang pag-angat ng ulo ng nakangiti at nakatingin sa mata ng binabati. Pambansang pagbati, pagpapakita ng paggalang, kababaang loob at pagiging sensero nating mga Filipino. Mga kababayan, naharap na naman po tayo sa mabigat na pagsubok na ito. Ito yung COVID-19. I hope everyone's okay. I hope everyone's safe. Nandito po kami para hikayatin pa po kayo na maging matibay. Mas maging matatag po tayo and just stay positive po sa lahat po ng nangyayari ngayon. Mga mahal kong kababayan, lampasan po natin, pagtagumpayan po natin ang pagsubok na ito. Stay strong sa panahon po na to. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. At inihikayat din po namin kayo na sana makinig po tayo sa ating gobyerno. Sumunod muna tayo sa gobyerno dahil yun yung pinakamainam na paraan para hindi na lumagana pa yung virus. Let's all stay at home. Spend time with our loved ones, with our families. At higit po sa lahat, make sure to pray for everyone, pray for everything that is going on right now, especially our frontliners po who are sacrificing their lives to take care of everything. Higit sa lahat, patuloy tayong lumapit, magtiwala at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Lagi tayong manalangin dahil yung po ang may pinaka-mainam na solusyon sa lahat po ng mga problema natin. God bless you and your family. Please stay strong and keep our faith. Tuloy po ang laban. Magandang umaga. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 4, 2020. Sa ating headlines. Mga may-ari ng shop at restaurant sa London naghahanda na para sa muling pagpapatupad ng lockdown. COVID-19 cases sa Estados Unidos muling tumaas. Weekly virus deaths tumaas ng 3%. Mga business leaders sa Amerika nananawagan ng kapayapaan kaugnay ng isasagawang presidential elections. Central America naghahanda na sa pagtama ng Hurricane Ida, bagyo itinaas sa Category 4. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, naghahanda na ang may-ari ng shop at restaurant sa London para muling isara ang kanilang mga negosyo sa ikalawang pagkakataon ngayong taon. Kasunod ito ng pag-anunsyo ng British government ng bagong lockdown simula November 5 para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Umaasa na lamang ang mga apektadong negosyante sa tulong mula sa gobyerno para makasurvive ngayong second wave ng lockdown. I think the new lockdown that's come in, for some people, will be a relief because since Tier 2, revenues have been so down, but they were getting no support from the government. Now they're being forced to close. The government's had to put its hand in his pocket again, and furlough scheme has started up again, so it enables them to breathe, recalibrate, and hopefully start again. But no one wants to close. No restaurants, no hotels, no cafes and cinemas and things, no tourists. That's is going to have a huge impact on us this year, I'm sure. And other things is just really hoping things tick over and we can make our way through and we survive it all. I think that's
the most important thing to us at the moment. We're not really looking beyond that. The most uncertain thing is uncertainty. It's about the lockdown, what's really going to happen next. If it's going to be transition like this way after previous lockdown, we just integrated slowly back with the lower staff and with a little bit more pressure to do so. So if it's going to happen again, or if we're actually going to keep our jobs and stuff like this. So it's the uncertainty which is the worrisome. Idinipensa ni British Prime Minister Boris Johnson ang desisyon nito na magpatupad ng second COVID-19 lockdown. Kasunod ito sa pahayag ng mga kritiko na libu-libong buhay sana ang nailigtas kung maaga itong umaksyon sa pandemya. Noong weekend, inanunsyo ni Johnson ang bagong nationwide lockdown na matatapos hanggang December 2. Batay sa scientific models, sinabi ni Prime Minister Johnson na kung walang agarang aksyon, ang bilang ng COVID-19 deaths sa winter ay maaaring dumoble sa nangyari noong first wave. Humihingian niya siya ng paumanhin sa epekto ng bagong mga hakbang, lalo na sa sektor ng negosyo. Dagdag pa ng opisyal, naniniwala siyang tama na buksan o subukan ang bawat posibleng opsyon para makontrol ang virus sa local level. Una rito, inakusahan ni opposition labor leader Keir Starmer si Prime Minister Johnson ng catastrophic failure of leadership. I believe it was right to try every possible option to get this virus under control at a local level with strong local action and strong local leadership. And I reject any suggestion that we are somehow slower in taking measures than our European friends and partners. In fact, we're moving to national measures when the rate both of deaths and infections, for instance, is lower than they were in France. No one wants to impose measures unless absolutely essential. So it made sense to focus initially on the areas where the disease was surging and not to shut businesses, pubs and restaurants in parts of the country where incidence was low. We are not going back to the full-scale lockdown of March and April, and there are ways in which these measures are less prohibitive. We have, for instance, a moral duty to keep schools open now, that it is safe to do so, because we must not let this virus damage our children's futures. Maglulunsad ang Britanya ng bagong COVID-19 mass testing pilot scheme sa Liverpool ngayong linggo. Lahat ng residente sa lungsod ay susuriin mayroon o wala mang sintomas ng COVID-19. Layo nito na mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon sa gobyerno, magsisimula sa Biyernes ang Liverpool pilot gamit ang PCR swab test. Maging ang bagong lateral flow test na layong makapagbigay ng mas mabilis na resulta ng di na kinakailangan pa ng laboratory processing. Magkakaroon din ng repeat test sa existing sites maging sa iba't ibang bagong sites tulad ng care homes, paaralan, universidad at workplaces. Nasa 2,000 military personnel din ang ide-deploy sa lungsod mula sa Huwebes para tumulong sa pagde-deliver ng tests. Gagamitin din sa pilot ang loop-mediated isothermal amplification na inilarawan ang gobyerno bilang bagong uri ng testing technology. Ang nasabing method ay gagamitin para suriin ang National Health Service staff na nagtatrabaho sa Liverpool University Hospitals. Ang Liverpool ang unang lungsod na isinailalim sa pinakamataas na 3 COVID-19 alert levels sa England. Hihigpitan pa ng Italy ang COVID-19 restrictions pero isinasantabi muna nito ang muling pagpapatupad ng national lockdown. Ayon kay Prime Minister Giuseppe Conte, kabilang sa mahigpit na mga hakbang na ipatutupad ay ang paglimita sa biyahe sa pagitan ng mga rehiyon na labis na tinamaan ng pandemya at ang pagpapatupad ng nighttime curfew. Sa kabilaan niya ng kanilang mga pagsisikap, ang evolution ng pandemya sa mga nakalipas na araw ay lubhang nakakabahala. Dagdag pa ni Conte, ang kanilang bansa ay hahatiin sa 3 areas depende sa risk level. Ilang lugar din ang mahaharap sa mas mahigpit na restrictions kumpara sa iba. Ang risk level anya ay tatakda batay sa set ng 21 parameters kabilang ang bilang ng mga taong may sintomas, infection rates at availability ng hospital beds. Sa ulat ng Health Ministry nitong Lunes, higit 2,000 ang itinaas sa intensive care patients. Mas mataas ito kumpara noong naka-full national lockdown ng Italy sa unang wave ng COVID-19 noong spring.
Sa ibang balita, muling tumaas ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Amerika. Batay sa Reuters Analysis of State and County Reports, tumaas ito ng 18%. Higit 575,000 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Amerika noong nakaraang linggo, habang tumaas ng 3% ang COVID-19 deaths nito. Ang bilang nila ng mga bagong kaso na naitala sa kada linggo ay tumaas sa magkakasunod na 4 na linggo. Naitala ang pinakamataas na bilang ng bagong COVID-19 cases sa Amerika sa nakalipas na 2 linggo. Halos 5,800 na katao ang nasawi sa COVID-19 sa Amerika sa loob ng 7 araw. Sa kabuuan, higit 230,000 na ang COVID-19 death toll ng US. Nakita rin ang pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa 34 na estado sa nakalipas na 2 linggo. Inaasahan ng Argentina ang nasa 10 milyong doses ng experimental COVID-19 vaccine ng Russia sa pagitan ng Disyembre at Enero. Ayon sa gobyerno nito, ang Sputnik V vaccine na ibibigay sa 2 doses ay maaaring magsimulang dumating sa susunod na buwan. Sa news release, sinabi ni President Alberto Fernandez, humigit kumulang na nasa average ang presyo ng Russian vaccine kumpara sa iba. Mayroon anya silang proposal na natanggap mula sa Russian Foreign Ministry at Russian Direct Investment Fund para tignan kung interesado ang Argentina na magkaroon ng doses ng bakuna sa buwan ng Disyembre, at ang kanilang naging sagot ay oo. Ang Russian Direct Investment Fund ay sumusuporta sa development at rollout ng Sputnik V vaccine. Dagdag pa ni Fernandez, matagal na rin silang nakikipag-usap sa RDIF at nagtungo pa ang kanilang Deputy Health Minister sa Russia para i-review ang development ng bakuna. Ayon sa RDIF, nasimulan na nila ang pagsusumite ng preliminary documents sa Brazil. Isa itong mahalagang hakbang para maiparehistro na magamit ang bakuna roon. Nakapagtala ang Australia ng isang local COVID-19 case sa nakalipas na 24 oras. Naitala ang nasabing kaso sa New South Wales. Ayon naman sa Queensland State, may 6 na infection sa hanay ng mga taong umuwi na galing sa ibang bansa at naka-quarantine. Ang Victoria State naman na sentro ng COVID-19 outbreak sa Australia ay 4 na araw nang walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Dahil dito, sinabi ng South Australia State na muli nitong bubuksan ang borders sa Victoria. Ayon sa South Australia Premier Stephen Marshall, ang sinumang babiyahe mula sa Victoria ay kailangang sumailalim sa quarantine ng 2 linggo. Nananatili namang mahigpit na kontrolado ang gatherings sa Australia. Samantala, naitala naman sa New Zealand ang unang community transmission nito makalipas ang higit 2 linggo matapos na magpositibo ang isang manggagawa sa quarantine facility. Dahil dito, sinimulan na nila ang testing sa close contacts ng pasyente. Sinimulan na ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang quarantine matapos na makasalamuha ang isang nagpositibo sa COVID-19. Pero ayon sa World Health Organization, sa ngayon, di pa niya kinakailangang sumailalim sa COVID-19 testing. Ayon kay Emergencies Director Michael Ryan, walang requirement para sa leader ng UN na isailalim sa test, liban na lang kung nagsisimula ng sumama ang kanyang pakiramdam. Nakadepende anya ang testing kapag may nararamdaman ng sintomas ang opisyal. Una rito, inanunsyo ng WHO chief na wala siyang nararamdamang sintomas ng COVID-19 at maayos ang kanyang nararamdaman. Samantala, sinabi rin ng WHO na ang mga gobyerno sa Europe ay may limitadong opsyon ngayon sa paglaban sa COVID-19. And we understand people's frustrations, but governments in Europe in particular at this time are facing a very, very difficult situation. You can argue how we've got into this situation, but you can't argue that the situation is serious. We need to push this virus down. We need to take the heat out of this epidemic right now in Europe, and governments have limited options right now in how to do that. Over the weekend, we saw that while many countries have brought COVID-19 under control, cases in some countries in Europe and North America continue to spike. This is another critical moment for action, another critical moment for leaders to step up.
and another critical moment for people to come together for a common purpose. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Nanawagan ang mga business leaders sa Amerika na maging mahinahon kasunod ng presidential elections. May mga pangamba ang mga ito na posibleng magkagulo sa mga lansangan at sa loob ng kanilang mga kumpanya sakaling magkaroon ng kaso ng disputed results. Ilang key executives na rin ang nagpahayag ng kanilang saloobin tungkol sa reaksyon ng publiko. Noong nakaraang linggo, nagbabala si Facebook Chief Mark Zuckerberg tungkol sa potensyal na civil unrest habang binibilang ang mga boto sa US election na magiging pagsusuli para sa social network. Nagsisikap ang mga kumpanya sa Amerika na mapanatili ang appearance ng political neutrality habang pinapaigting din nila ang seguridad at pagmamonitor sakaling magkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng mga empleyado nila na may magkakaibang pananaw sa eleksyon. Pinangangambahan ang sisiklab ang karahasan ang isasagawang US presidential elections. Sa downtown Washington, naghahanda na ang mga merchants at office building managers para protektahan ang kanilang mga property sa pinangangambahang pagkakaroon ng kaguluhan. Samantala, tumaas ang gun sales habang papalapit ang halalan. Umaabot naman sa mahigit 9 na milyong Americans ang lumahok na sa early voting sa pamamagitan ng pagtungo sa polling center o kaya ay sa pamamagitan ng mail. I feel like we're like in a third world country somewhere. Like election day, we have to board the windows, and it's unbelievable. I've seen 4 elections. I mean, not 4 presidents, and nothing happened before. I think it's going to be a busy night. Everybody thinks that way. And especially if President Trump, disputes the election, or if it doesn't go his way, my thinking, is going to be violent. It's going to be big demonstration. Everybody's expecting that. The other way also, we don't know what's going to happen. So it's really uncertain times right now. Just we all kind of worried and scared. Nagtungo si French Defense Minister Florence Parly sa Mali para pag-usapan ang post-coup government tungkol sa pagtalo sa jihadist sa Sahel State.
Ang pagbisita ni Parley ay kasunod ng pagbisita noong nakaraang linggo ni French Foreign Minister Jean-Yves Le Drian. Sa panayam ng AFP, sinabi ni Parley na ang kanyang trip ay pagpapatuloy ng kauna-unahang official contact sa pagitan ng transitional government at French authorities. Ang layunin niya ay matiyak ang determinasyon ng mga otoridad na maipagpatuloy ang commitment ng Malian Armed Forces sa iba't ibang operasyon na ginagawa nila ng magkasama. Ang France ay may 5,100 na sundalong nakaistasyon sa Sahel region ng Africa, kabilang ang Mali bilang bahagi ng anti-jihadist Operation Barkhane nito. Ang Islamist insurgency ay sumiklab sa Mali mula pa noong 2012. Libu-libong sundalo at sibilyan ang nasasawi. Kumalat din ang labanan sa kalapit na Burkina Faso at Niger sa kabila ng presensya ng foreign troops sa bansa. Du G5 Sahel, une opération très importante a eu lieu à partir du début du mois d'octobre de façon conjointe, qui s'est terminée tout récemment. Nous en tirerons évidemment ensemble les leçons, mais je crois pouvoir dire que jamais nous n'avions atteint ce niveau d'intégration entre nos forces. Et c'est cela, évidemment, qu'il faut poursuivre. Alors, la force Takuba a commencé ses premières opérations, puisque j'indiquais qu'une opération conjointe de grande ampleur avait eu lieu au cours du mois d'octobre. Et pour la première fois, la force Takuba a été associée, a pris toute sa part au sein de cette opération. C'est une force qui va monter en puissance dans les prochaines semaines et les prochains mois. Tatlong katao ang nasawi sa nangyaring pamamaril sa Central Vienna nitong Lunes. Inilarawan ni Chancellor Sebastian Kurz ang pag-atake bilang repulsive terrorist attack. Nananatiling at large ang isa sa mga suspect. Ayon sa mga pulis, may isang police officer na nasugatan sa pag-atake. Anila napatay din nila ang isa sa mga suspect. Sinabi naman ni Mayor Michael Ludwig sa broadcaster ORF na 15 katao ang nasugatan at ginagamot sa Vienna hospitals. 7 anya ang nasa seryosong kondisyon. Nangyari ang pamamaril sa 6 na lokasyon. Nagbabala naman si Interior Minister Karl Nehammer sa mga tao na umiwas muna sa sentro ng lungsod. Ipinatutupad din niya ang border checks at ang mga bata ay di na muna oobligahing pumasok sa mga paaralan. Kasalukuyan ng pinaghahanap ang iba pang mga suspect. Umakyat na sa 100 ang bilang ng nasawi matapos ang pagtama ng magnitude 7.0 na lindol sa Turkey, habang 994 naman ang sugatan sa pagyanig. Kinumpirma rin ng Turkish agency na AFAD na nasa 147 na biktima ang nananatili pa rin sa mga pagamutan. Dagdag pa ng ahensya na nagpapatuloy ang ginagawang rescue operation sa Izmir province matapos gumuho ang 5 gusali nito. Sa lakas ng nasabing pagyanig sa Turkey ay nakapagtala pa ito ng 1,464 aftershocks, kung saan 44 sa mga ito ay above 4 ang magnitude. Ito na ang pinakamalakas na lindol na naramdaman sa Turkey ngayong taon matapos ang sakunang tumama sa eastern province ng Elazig at Malatya noong Enero na kumitil sa buhay ng 40 katao. Lumakas pa sa Category 4 hurricane ang bagyong Ira na nagbabantang manalasa sa Caribbean coast ng Nicaragua at Honduras. Ayon sa U.S. National Hurricane Center, inaasahang maglalandfall ito sa timog silangan ng Nicaraguan coastal city ng Bilwi. Babala pa ng mga otoridad, asahan ang mapanganib na storm surge, malalakas na hangin, malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa bahagi ng Central America. Posible rin nila ang mga pagbaha at river flooding sa Jamaica, Southeast Mexico, El Salvador, Southern Haiti at Cayman Islands. Nasagip ng mga otoridad sa Sri Lanka ang nasa 120 pilot whales na stranded sa bansa. Ito ang pinakamalaking mass stranding ng mga balyena sa nasabing bansa. Ayon sa mga opisyal, 2 sa mga nasagip na balyena ay nagtamo ng sugat habang 2 ang natagpo ang patay. Sabi ni Navy spokesman Indica de Silva, nanguna sa nasabing rescue ay ang mga marino mula sa Navy at Coast Guard katuwang ang volunteers. Ang pilot whales ay maaaring lumaki ng hanggang 20 feet na haba at tumitimbang ng tonelada. Ang sanhi ng mass stranding ay nananatiling hindi pa matukoy sa kabila ng pag-aaral ng mga scientists sa nasabing phenomenon.
Binuksan na sa Peru ang sikat na pasyalan doon na Machu Picchu. Ito ay matapos na maipasara ito bunsod ng 8 buwang pagpapatupad ng lockdown doon. Sa muling pagbubukas nito, nilimitahan sa 675 o katumbas ng 30% ang bilang ng mga turistang maaaring makabisita sa nasabing pasyalan. Ito ay bilang pag-iingat pa rin sa epekto ng COVID-19. At sa ating light news, isang artist ang may koleksyon ng mga lumang plastic carrier bags. At ito ay makikita sa online plastic bag museum. Nais ni Katrina Cobay na hikayatin ang mga tao na huwag basta-bastang itapon ang anumang bagay. Si Judith Lemera sa detalye. Ipinakita ng isang Glasgow-based artist na si Katrina Cobain ang kanyang koleksyon ng vintage plastic carrier bags. Sa isang online plastic bag museum, makikita ang catalog ng kanyang mga koleksyon. Paraan daw ito para maipakita ang social history sa age of sustainability. Gusto raw ng 24-year-old artist na ito na makahimok ng mga tao na huwag basta-bastang itapon ang anumang bagay. Ayon kay Cobain, 2 taon na siyang nangongolekta ng plastic bags. Nagsimula raw ang ideyang ito nang maisip niyang ang landfill sites ay maaari ring maging archaeological digs sa hinaharap. So I've been collecting plastic bags for about 2 years. The original idea started because I felt that landfill sites could be the archaeological digs of the future, and for our civilization they would be filled with plastic. So I began to collect plastic carrier bags as they can reveal a lot about our civilization and our social history, and also changes in design over time. Para kay Cobain, dapat daw maging bahagi ng history ang plastic bags. Ang mga ito daw kasi ay hindi basta-basta na ipoproduce. Kaya ang pagkakaroon ng Plastic Bag Museum ay makapagbibigay ng ideya sa mga susunod na henerasyon na ang mga ito ay bahagi ng nakaraan. I think plastic bags need to become part of history. They're obviously very damaging to the environment. As you can see, hundreds of photographs of how many bags there are in the oceans and how disruptive they are for other natural habitats, for animals and so on. And they're just incredibly unsustainable to produce and use. So by making a plastic bag museum, it kind of helps people along to the idea that these are objects that do belong in the past rather than our everyday life and use. Kaugnay nito, mayroon siyang bag collection mula sa kasal ni na Charles at Diana noong 1981. Plastic bags na ginamit noong selebrasyon ng Millennium o Year 2000. At mga bag mula sa Soviet Union na para sa kanya ay magandang bahagi ng kasaysayan. Yeah, so we've got actually a few bags in the collection of Charles and Diana's wedding in 1981. Why they were making plastic bags commemorating the royal wedding, I don't know, but it really kind of shows you the level of production of plastic bags at that time, that such events were being printed onto bags. We also have plastic bags that celebrate the millennium, the year 2000. We also have bags from the Soviet Union, which is quite an interesting period of history. And we also have bags from quite niche subjects. Para sa Eagle News, Judith Lemera, we live in interesting times. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco, and we live in interesting times.